November 1 yun, naisipan namin na magtabi ng 30 seconds a day namin sa buong araw, everyday. Kasi wala lumilipas yung panahon, saka nagbabagong paligid natin. Puting buhok ako dito. Yun lang, ako 30 seconds ko, tapos 30 seconds ni Mahal, 30 seconds ni SAS. At masaya ako dahil walang pasok. November 1. Yun lang. At see you. Okay. Ngayon ay November 1. At huli ko si Mahal. Naalala ko, November 1 nga. Tinanong ko, November 2, wala palang pasok. Kala mo dyan, wala ka palang pasok bukas. Ring mo na naman ako dito eh. Paprank mo na naman ako eh. Very long weekend pa sa'yo ah. 4 na araw ah. Ngayon ay ako gumagawa ng paborito nilang ano. Ang tawag dito bar. Seconds lang wala. Ay! Oh. Bakit? Sabi niya sa'yo. Long weekend. Sabi ni Hindi nasa mo yung kanta. Long weekend. sino sabi? Long weekend. Ikaw naman may long weekend. Sabi ko. Ingat Mahal, ingat. That feel good!